Tony! Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan na hapon, bad trip ka. Ay nako, ilabas mo na. Ipakita mo na ang iyong mga ngipin kahit medyo naninilaw na. Uy, Mara Tony, paano mo nalaman di ako nag-toothbrush? Sabi ko sa'yo, B, my eyes are all around the Manila City. Kahit hindi Maynila, may mga mata rin ako dyan sa Laguna. Alam nyo na. Anyway, it's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Una sa lahat, katabi check muna tayo. Oo, alam nyo na yan. Tingnan mo yung katabi mo, tingnan mo mga ngipin yan. Sige na, sabihin mo, hi! O kaya mas maganda mo rin sabihin na, hello! Uy, parang medyo, anong namoy mo? May mga sabit-sabit ba? Feeling mo ba, okay naman, Mara Tony. Gwapo naman siya, maganda naman yung katabi ko. In fairness, may itsura. Pero parang habang lumalapit ako sa kanya, parang, there's something wrong in the mouth. Ay, nako, baka kulang. Kulang sa toothbrush. Anyway, ako pang inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip, kung saan hindi pwedeng ako lang masarap. Dapat pati ikaw habang tumatanda. And speaking of pagpapasarap, syempre mahirap naman kung araw-araw kang, okay, sige, fine. I'll give it to you. Mabango ka, fine. Araw-araw ka nagpapalit ng damit mo, tsaka lagi ka nagpupunas ng pawis mo. Okay, fine. Bigay ko sa'yo. Pero, aga-aga mo nagising para magkape, tapos nakalimutan mong magsipilyo, be. May kakilala ka bang ganun? Oo, Mara Tony, grabe todos putsura. Pag nakikita mo, grabe. Tapos pag nakikipag-usap siya, sobrang naiengganyo ka. Basta may panyo, ha? Anyway, alam mo kapag gantong mga oras, alam naman natin na pare-pares tayong kakatapos lang kumain ng pananghalian at meron pang mga sabit-sabit dyan. Check mo muna. Wala namang problema mag-check. Okay lang yan. Part of a normal life. Part ng pagkatao mo yan. Normal kung may tinga, go! Normal din kung feeling mo kumain ka ng pusit, adobong pusit, apakasarap niyan, pero alam mo nakakaitim ng ngipin yan. Pwede namang tingnan sa salamin. Ayan, sige, bigyan kita ng time. 5 seconds. Tingnan mo sa salamin. Okay? Sabihin mo, di ba hindi okay? Kasi bibigyan kitang time para makapag-toothbrush. Dahil mamaya pag-usapan natin yan, usapang dental health. Wow! Para syempre, di ba, pagdating ng Pasko, mas maraming chicks ang habol sa'yo. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. At ikay habang nagtutoothbrush dyan, kung walang toothbrush, pwede na siguro, asin, tsaka maligamgam na tubig. Tapos kuha ka ng, ba yung nauusong peppermint leaves. Yan, hanap ka dyan sa kung nasang ka man ngayon. Kasi baka yung iniihihan mo, pwede na yan. Anyway, ako po'y babalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 I heard you calling Love Radio. Megaphone. Metro's #1